ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal, mga kapuso, ay isa sa mga pinakamasarap sa pakiramdam. Pero hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang ipaliwanag. May mga bagay na kusa mong mararamdaman kahit na walang sinasabi. Ikaw, kabarangay, maniniwala ka bang mahal ka ng isang tao kahit na wala siyang sinasabing kahit na anong salita sa'yo? Dear Papa Dudut, maraming dahilan kung bakit tayo natututong magmahal. Pero minsan, kusa na lang natin itong nararamdaman ng walang kahit na anong dahilan. Magandang tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayon. Just call me Mia, 34 years old from Makati. Hindi ko na maalala kung kailan ako unang nakapakinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Pero masasabi kong avid listener niyo ako dahil hanggang Spotify ay pinakikinggan ko kayo, Papa Dudut. Naman akong araw kay Mama ang pagiging mahilig niyang makinig ng drama sa radyo at sa kanya ko rin talaga kayo unang nakilala. Matagal na nga din pala akong naging single noon. Ang focus ko kasi talaga ay puro trabaho kasi tinutulungan ko si Mama na pag-aralin ang dalawang nakababatang kapatid ko. Ang nasa isip ko noon, ang love life naman ay nandyan lang palagi sa tabi. Hindi ko kailangang madiliin ang sarili ko dahil alam ko na matatagpuan ko rin yon sa tamang oras at lugar, Papa Dudut. Carol, pabili nga po ng mantika at saka asin. Ate Carol! Ate Carol! Hi, pasensya na. Wala si Ate Carol eh. Pumunta ng palengke kaya ako ang bantay ngayon dito sa tindahan. Ano nga yung binibili mo? Grabe. Ang gwapo naman itong tindero ni Ate Carol sa tindahan niya. Ha? Ano yon? Ay, wala. Ang sabi ko, pabili ng mantika at saka asin. Okay, sige. Sandali lang, kukunin ko lang. Saan nga nakalagay dito yung mantika at saka asin? Ayun oh, sa may bandang taas ng lalagyan. Magkatabi lang yung dalawa. Oo nga. Naku, nandito lang pala. Pasensya, hindi ko pa kasi kabisado yung mga paninda dito eh. Okay lang. Matagal na rin naman akong suki ni Ate Carol eh. Kaya alam ko na halos kung saan nakalagay yung mga paninda niya. Kamag-anak ka ba ni Ate Carol? Oo, pinsan ko siya. Kakuluwas ko lang dito sa Maynila. Saang province ka galing? Sa Pampanga, may nakuha kasi akong trabaho dito sa Maynila kaya dito muna ako titira kina Ate Carol. Nice. Matagal-tagal ka rin pala dito sa amin. Sigurado na lalong dadami yung customer ni Ate Carol. Mukhang maraming ang suki si Ate Carol dito sa inyo eh. Kapag kasi ako yung bantay, yung mga customer din ang nagtuturo ng pwesto ng binibili nila. Ito rin kasi ang pinakamalaking tindahan dito. Kaya ito rin palagi yung unang pinupuntahan ng mga taga rito sa amin. Kaya pala nagpapabalik-balik din yung ibang customer dito sa tindahan. Paano nagpapabalik-balik sila? Napansin ko lang na may ibang mga customer na 3 o 4 na beses sa isang araw kung bumili dito sa tindahan. Talaga? Oo, naisip ko nga na para palang makakalimutin yung mga tao dito kasi palagi nilang sinasabi na may nakalimutan pala silang bilhin. Nako, sinabi lang nila yon. Pero ang totoo, ikaw yung dahilan kaya sila nagpapabalik-balik dito. Ha? Bakit ako?
Bago kasi ang mukha mo rito sa amin, tapos may itsura ka pa. Kaya sigurado ako na nagpapakyut lang sila sa'yo. Grabe, hindi naman siguro. Alam mo, kahit magpustahan pa tayo, sigurado ako na tamang iniisip ko. Ang gwapo mo naman kasi talaga eh. Ano yun? Wala. Ang sabi ko, magkano nga yung asin tsaka mantika? 45 lang ate. Ay, ito, exact amount na yan ah. Tsaka, pwede ba wag mo na akong tawaging ate? Lakas makatanda eh, mukha namang magkaedad lang tayo. Mia na lang ang itawag mo sa akin. Sige, kanina pa tayo nag-uusap pero hindi ko man lang natanong yung pangalan mo. Pasensya na. Okay lang yun. Ian nga pala, pangalan ko. Ito na yung mga binili mo, Mia. Salamat, Ian. Papadudot kung i-describe ko si Ian ay palagi kong pwede siyang sabihin na pumasok sa pagiging modelo o artista. Matangkad po kasi siya, tisoy at singkitin pa ang mga mata. Maganda rin ang mga ngipin niya at pwede pang toothpaste commercial. Kaya nga nang sabihin niyang nagpapabalik-balik ang mga customer sa tindahan nila, naisip ko kaagad na nagpapakyut ang mga yon sa kanya. Kahit naman ako ay gusto ko rin gawin yon pero syempre hindi ko ginawa. Hindi pa naman kasi ako desperado na magka-boyfriend noon. Kaya kahit naging crush ko na si Ian ay kinalma ko ang sarili ko at hindi ko ginaya ang mga kapitbahay naming panay ang pagpapakyut sa kanya. Pero minsan kahit tayo ang gumawa ng paraan, tadhana naman ang maglalapit sa atin sa taong gusto natin. Kasi isang gabi na inabot ako ng ulan pa uwi at wala akong dalang payong, pumasok muna ako sa isang convenience store. Nagkataon na nandun din pala si Ian. Nagpapatila din ang ulan. Nagkagulatan pa kaming dalawa at hindi ko na tinanggihan pa nang alokin niya ako na ililibre niya ako ng mainit na kape, Papa Dudut. Ito na ang black coffee mo, Mia. Ay, salamat, Ian. Black coffee rin pala ang binili mo para sa'yo. Oo, hindi kasi ako mahilig sa matamis eh. Parehas pala tayo. Uy, huwag mong sabihin na ginagawa mo rin pang patulog ang kape sa gabi. Oo, ganun na nga. Abay, mukhang magkakasundo tayo pagdating sa kape. Pero alam mo, buti na lang, available ang hot coffee dito. Sakto kasi ang lamig dito sa loob ng convenience store. Alam mo, sabi ng staff, mahina na raw yung aircon nila dito. Malakas lang din yung ulan sa labas kaya pumapasok hanggang dito sa loob. Oo nga eh, ang tagal humina ng ulan. Kung bakit kasi nakalimutan kong magdala ng payong kanina. Tapos wala na ring tricycle dun sa sakayan, kaya wala akong choice kundi maglakad pa uwi sa bahay. Buti na nga lang at hindi bahain ang kalsada dito sa atin kaya hindi mahirap maglakad kapag maulan basta may payong ka. Ay nako, kung alam mo lang. Ngayong taon lang nagawa ng paraan ng kalsada dyan sa atin. Ilang taon din kaming nagtiis sa hanggang tuhod na baha kapag umuulan. Grabe naman yung hanggang tuhod na baha. Ang dami pa namang sakit na pwede mong makuha doon. Ay nako, sinabi mo pa. Tsaka ang laking perwisyo din talaga lalo na kapag pumapasok sa loob ng bahay. Buti na nga lang talaga napaayos na yung mga baradong kanal sa atin. Iyan, sa probinsya nyo ba, hindi kayo masyadong binabaha doon? Naku, hindi kami binabaha doon. Nasa mataas na parte na kasi kami ng Pampanga. Nakakaingit naman. Samantalang ako, ang tagal kong tiniis ang baha na yan. Iba rin kasi talaga tumira sa probinsya, no? Presko na lalo kapag maraming puno. Sinabi mo pa. Kaya nga nakakamiss din talaga yung preskong hangin doon sa amin eh. At teka, ganitong oras ka ba talaga umuwi? Madalas, oo. Lalo na kapag wala kaming overtime sa opisina. Bakit mo natanong? Naisip ko lang na pareho pala tayo ng shift sa trabaho. Oo, mukha nga. Minsan kasi nagkakasabay din tayo sa jeep tuwing umagi. Oo nga, napansin ko rin yan eh. Gusto mo ba na sabay na tayong maglakad papunta sa sakayan ng jeep tuwing umaga? Ha? Hindi ba nakakaabala yun para naku, sa'yo? Hindi no. Nadadaanan ko rin naman kasi yung bahay niyo bago ako makarating sa sakayan. Kaya, ayun. Okay, sige.
Ikaw ang bahala. Ma! Alis na ako kasi baka matraffic pa ako. Maaga pa naman eh. Sana hindi ako matraffic para naman... Hi Mia, good morning. Ian! Good morning din. Anong ginagawa mo rito sa labas ng bahay namin? Nakalimutan mo na yata yung usapan natin last Friday. Dadaanan kita dito sa inyo para sabay na tayong maglakad papuntang sakayan ng jeep, di ba? Ay, oo, naaalala ko yun. Pero akala ko kasi hindi ka seryoso nung sabihin mo yun eh. Ha? Bakit naman ako hindi magiging seryoso nun? Wala lang. Akala ko kasi nagbibiro ka lang talaga eh. Ay nako, hindi ako nagbibiro kaya nga ako nandito. Oh, ano, tara na? Sige, tara na kasi baka matraffic pa tayo. Papadudot, sobrang kinikilig na talaga ako noon pero hindi ko lang syempre pinapahalata. Kinakalma ko lang talaga noon ang sarili ko. Memorable din para sa akin ang gabi na yon kasi ang dami naming napagkwentuhan ni Ian. Kahit saglit lang kaming magkasama. Ang dami niyang tinanong tungkol sa akin na para bang sobrang interesado siya na makilala ko. Hindi ko nga alam kung nagawa ko bang itago ang lahat ng kilig na nararamdaman ko noon. Lalo na nung unang araw na dinaanan niya ako sa bahay para sabay na kaming maglakad papunta sa may sakayan ng jeep. Parang nangihina ako sa presensya niya, Papadudot. Hindi ko talaga ine-expect yon kasi akala ko ay nagbibiro lamang siya. At kagaya ng unang araw na magkasama kami sa loob ng convenience store ay naging madaldal at matanong siya sa akin habang naglalakad kami, Papadudot. Pakiramdam ko tuloy ay yun na ang umpisa ng aming love story. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na sundan ng mga araw na magkasama kami ni Ian. Yung mga pagsundo niya sa akin sa umaga para sabay kaming maglakad papunta sa sakayan ng jeep. Halos araw-araw na gano'n ang routine namin. Pakiramdam ko tuloy ay nagsisimulang lumalim na ang pagkagusto ko sa kanya. Kaya lang may problema ako noon. Hindi ko alam kung pareho ba kami ng nararamdaman ni Ian. O kung bakit niya ba ginagawa ang ganong effort. Bukod sa pagsabay niya sa akin, pagpasok at paghatid pa uwi sa bahay ay wala siyang kahit na anong sinasabi tungkol sa nararamdaman niya. Hindi niya nga kinukuha ang cellphone or Facebook account ko. Hindi ko tuloy alam kung may dapat ba akong asahan mula sa kanya. Hanggang sa dumating ang araw na may nanligaw sa akin na katrabaho ko, Papadudot. Hi Mia, good morning. Uy, Lawrence! Bakit nandito ka? Sinusundo kita para sabay na tayong pumasok sa opisina. Ha? Di ba out of way itong bahay namin mula sa inyo papuntang opisina? Oo. Bakit sinundo mo pa rin ako? Kasi nga gusto ko sabay tayong pumasok sa opisina. Huwag kang mag-alala kasi may dala naman akong sasakyan eh. Kaya hindi ka mapapagod sa mausok na pagko-commute mo. Hindi mo naman kailangang sabihin yan. Kasi sanay naman akong mag-commute eh. Mia! Ian? Sorry, medyo na late ako. Wala kasing bantay yung tindahan kaya hindi ako kagad nakaalis eh. Tara na, baka malate pa tayo sa trabaho. Talagang malilate si Mia kapag sumabay siya sa'yo. Lawrence, ano ba yung sinasabi mo? Hindi, nagsasabi lang ako ng totoo. Anong oras na tapos magko-commute kayo? Ay, teka, Mia, sino ba yan? Ian, si Lawrence nga pala. Katrabaho Manliligaw ko. ni Mia. Lawrence! Totoo naman yung sinabi ko Nililigawan kita kaya nandito ako at sinusundo ka. Ikaw pre, sino ka ba? Tsaka bakit kailangan mo sunduin si Mia?
Pre, kaibigan ako ni Mia. Diyan lang ako nakatira, malapit dito sa bahay niya. Alam mo, sabay talaga kaming naglalakad papunta dun sa may sakayan ng jeep kaya nandito ako ngayon. Di na kailangan maglakad ni Mia kasi may dala naman ako sa sakyan. Sa akin na siya sasabay. Sa akin sasabay si Mia kasi palagi na namin ginagawa ang paglalakad papunta dun sa may sakayan ng jeep. Di ba, Mia? Ano kasi, Ian? Sabi ko naman kasi sa'yo pare, hindi na sasabay sa'yo si Mia. Kasi may chikot namang susundo sa kanya eh. Lawrence, pwede ba? Patapusin mo naman ako sa sinasabi ko. Hindi, pasensya na. Kasi pinatatagal pa nitong kaibigan mo yung usapan na to eh. Nasasayang lang yung oras natin oh. Ano ba yan? Ian, sasabay muna ako kay Lawrence kasi nakakahiya din sa kanya eh. Sinadya niya kasi akong puntahan dito sa bahay kahit out of way ako sa biyahe niya papunta sa opisina. Sige, ayos lang. Naiintindihan ko. Tama naman siya eh. Hindi ka dapat nagko-commute lalo na kapag may kotse nang sumusundo sa'yo. Paano ba yan? Mauna na ako kasi baka ako naman ang malate eh. Sige, salamat sa pagdaan mo dito sa bahay ah. Wala yun, Mia. Pare, baka gusto mo sumabay na lang din sa kotse ko. Okay lang naman sa amin ni Mia kahit nasa backseat ka, di ba? Oo naman. Nako, hindi na. Baka ako pang makaistorbo sa inyong dalawa eh. Sige, ingat kayo sa biyahe niyo ha. Bye. Papadudot, sobrang na-guilty ako sa ginawa kong tila pagtataboy kay Ian ng araw na yon. Nakita rin sa mga mata niya na parang nasaktan siya. Kaya lang kasi ay hindi ko na alam kung saan pa ako lulugar sa buhay niya. Ayaw ko namang mag-invest ng sobra sa kung ano ang meron kami tapos ay masasaktan lamang ako sa huli. Kaya naman mas pinili ko na lamang na unti-unting iwasan siya nang dumating si Lawrence sa buhay ko. Physically attractive naman si Lauren, Papadudot. Hindi po siya katangkaran pero alaga sa gym ang katawan niya. Marami nga sa opisina namin na nagkaka-crush sa kanya at pakiramdam ko noon ay mukhang magkakasundo naman kami kaya hinayaan ko lamang siyang ligawan ako. Hanggang sa nalaman ko na lamang na may iba pala siyang nililigawan sa ibang account. Kaya naman kaagad ko na siyang pinatigil sa panliligaw niya sa akin at inumpisahang iwasan siya. Papadudot. Tricycle sa pila. Kung kailan naman ginabi na ako na uwi dahil sa overtime na yan eh. Kailangan ko patuloy maglakad ngayon. Ay naku. Teka, bakit parang may sumusunod sa likuran ko? Ay, Diyos ko, huwag naman sanang hold-upper yun kasi ang dilim pa naman dito. Mas bibilisan ko na lang ang paglalakad ko. Diyos ko, sinusundan niya talaga ako. Sigurado ako na hold-upper nga talaga to. Ayoko pa pong mamatay, please lang. Huwag po muna ngayon kasi marami pa akong plano tsaka mga gagawin ko. Uy, Mia! Ay, ito na po yung cellphone ko, wallet ko. Gusto niyo buong bag ko na po kunin niyo. Basta huwag niyo lang po akong sasaktan, parang awa niyo na po. Mia! Uy, relax lang. Uy, ako to, si Ian. Uy. Iyan? Oo nga. Ano ba? Diyos ko naman, ikaw lang pala yan. Akala ko talaga hold-upper niya yung sumusunod sa akin. Ay, nako. Alam mo, kailangan mo nang bawasan yung pagkakape mo para hindi ka masyadong nervyosa. Bakit ka ba kasi sumusunod? Sino namang may sabi sa'yo na sinusundan kita? Hindi ba obvious na nasa likuran kita at naglalakad pa sunod sa akin? Naglalakad ako sa kalsada na to kasi ito rin yung daan pa uwi sa bahay namin, di ba? Nakalimutan mo na yatang magkapit bahay tayo eh. Siyempre hindi. Kinabahan lang ako kasi hindi ka man lang nagsasalita habang naglalakad dyan sa may likuran ko. Hindi kasi agad kita nakilala. Ang dilim din naman kasi dito sa kalsadang to. Tapos nung tinatawag na kita kanina, bigla na lang bumilis yung paglalakad mo. Akala ko nga kasi hold-upper ka. Kaya muntik na talaga akong kumaripas ng takbo. Ay nako, basta bawas-bawasan mo na talaga yung pagkakapay mo. Bakit nga pala hindi ka hinatid nung magaling mong manliligaw? Kung kailan malalim na ang gabi,
Saka kanya hinayaang umuwi ng mag-isa? Correction. Ex-manliligaw. Yan tayo eh. Anong nangyari? Hindi mo pa nga nagiging boyfriend. Biglang naging ex-manliligaw agad. Nalaman ko kasi na may iba pa pala siyang nililigawan. Kaya yun, sinabi ko sa kanya na wala na siyang mapapala sa akin. Kaya tigil-tigilan na niya ako. Grabe yon. Ang yabang na nga, ang sama pa ng ugali. Sinabi mo pa, nagsisisi nga ako na in-entertain ko pa yung panliligaw niya. Di ba, Mia, ayos lang yan. At least, di ba, maaga mong nalaman na manluloko pala yun. Ayan na nga lang din ang iniisip ko eh. Teka, bakit nga pala ngayon ka palang din pauwi? Ay, nag-overtime kasi ako dun sa opisina. Peak season daw yung ganitong buwan sa amin, kaya may mga mandatory OT kami. Pareho pala tayo. Kaya nga hindi agad kita nakilala kanina kasi alam ko na hindi ganito ang oras ng uwi mo eh. Pero medyo gumagabi na talaga. Ano, lakad na tayo? Tara na, kasi may pasok pa rin ako bukas eh. Papa Dudut, hindi naman ako masyadong nasaktan nang malaman ko na may ibang nililigawan si Lawrence. Siguro kasi hindi pa naman masyadong malalim ang invested na feelings ko para sa kanya. Mas namang yung inis na nararamdaman ko sa kanya noon. Hindi kasi ako makapaniwala na hindi ko nahalatang may ibang babae na kaagad siyang reserba. Palagi kami magkasama kasi magkaopisina kami at kapag nasa bahay ako, tinatawagan niya ako at naka-video call pa para doon kami mag-usap. Sinusundo niya ako sa bahay at hinahatid pa uwi kahit out of way ang place ko mula sa kanya. Nakita ko naman, Papa Dudut, ang mga effort na ginagawa niya para sa akin, kaya ang akala ko ay seryoso na talaga siya sa akin. Ang masasabi ko lang, ang hirap lang din talagang basahin ng mga taong manluloko at magaling magtago ng mga kalokohan nila, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, unti-unting bumalik ang closeness namin ni Ian. Sabay na ulit kaming naglalakad sa umaga papunta sa sakayan. Nandun yung paulit-ulit na kwentuhan at tawanan naming dalawa, pero hanggang sa mga oras na yon ay wala pa rin kahit na anong level up na ginagawa itong si Ian. Hindi ko tuloy alam kung aasa na ba ako o baka naman hanggang kaibigan lang talaga ang pagtingin na meron siya para sa akin. At dahil natatakot ako na masira ang friendship na nasimula naming dalawa, ay in-enjoy ko na lamang ang mga moment na magkasama kami. Samantalang si Lawrence naman ay nangungulit na bigyan ko pa siya ng second chance. Sinabi ko na wala akong second chance na ibibigay sa kanya kasi hindi naman naging kami. Pero hindi niya raw sana pinayagan na manligaw ulit sa akin kasi ako raw talaga ang mahal niya. Sa inis ko noon ay blinako na siya sa mga social media account ko, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Ian? Hanggang ngayon wala pa rin siya dito sa babaan ng jeep. Napa-overtime pa yata siya sa trabaho. Mia! Oh, Lawrence! Ba't ka nandito? Pinuntahan kita kasi gusto kita makausap eh. Alam mo naman na ayaw kitang kausap, di ba? Kaya hindi mo na dapat sinayang pa ang oras mo dito. Sandali lang, pakinggan mo muna ako, Mia. Ano pa bang dapat kong marinig mula sa'yo? Alam ko na ang lahat, kaya wala ka nang dapat na ipaliwanag o sabihin pa, Lawrence. Gusto ko lang naman sabihin sa'yo na tinigilan ko na yung panliligaw ko kay Cathy. Oo, ngayon? Mia, hindi mo ba talaga nagigets? Tinigilan ko siya kasi ikaw yung pinili ko. Ay, wow! So dapat pala magpasalamat pa ako sa'yo pagkatapos mo kaming pagsabayin na dalawa? Ha? Mas seryoso ako sa'yo. Kung ano man yung nalaman mo na pagporma ko sa kanya, wala lang yun. Ikaw naman talaga yung gusto ko eh, kaya tinigilan ko na kagad siya. Huwag naman sanang baliwalain yung ginawa ko para sa'yo. Ang kapal din talaga ng mukha mo, no? Pinagsabay mo na nga kaming dalawa, tapos ngayon gusto mo pang tanawin ko na utang na loob na ako ang pinili mo? Alam mo, Lawrence, umalis ka na. At
please lang. Huwag mo na akong lalapitan kasi ayoko na talagang makausap ka. Ginugulo ka ba ng lalaking to, Mia? Ian, nandyan ka na pala. Alam pare, huwag ka nang makialam dito. Hoy, makikialam ako kasi kaibigan ako ni Mia. Bakit? Kaibigan ka lang naman niya. Ako manliligaw niya. Kaya dapat, mas tamang kaming dalawa yung mag-usap. Tumigil ka na nga, Lawrence. At umalis ka na rito. Di ako aalis. Kasi mag-uusap pa tayong dalawa. Iba rin talaga ang lakas ng loob mo na humarap pa sa kanya ngayon, no? Ian, tama na. Tara na, umalis na tayo rito. Wala kang alam, kaya tumahimik ka na lang dyan, boy. Sinong may sabing wala akong alam? Alam na alam ko lahat ng panlulokong ginawa mo kay Mia. Iba rin talaga yung tapas ng dila mo eh, no? Gusto mo talaga masaktan eh, ha? Ha? Lawrence, ano ba? Hindi, yabang kasi ng lalaking yan eh. Akala mo kung sino magsalita. Tapos wala namang ambag sa buhay mo. Sinabi ko lang kung anong alam ko. Totoo namang sobrang kapal niyang mukha mo. Talagang gusto mo talagang masaktan, ha? Sige! Ano? Subukan mo Ah! pang lapitan si Ian. Ipapabarangay na talaga kita, Lawrence. At sasabihin ko lahat ng paggugulong ginagawa mo dito sa lugar namin. Ipapa-HR na rin kita para tuluyan ng matapos ang panggugulo mo sa akin. Kulang pa yung pasa mo sa mukha mo. May araw ka rin sa akin. Ian, ayos ka lang. Oh, Dapat kasi hindi mo na siya pinatulan. matagal na kasi ako nayayabangan dun eh. Ay naku, nagkapasa ka pa tuloy. Tara na nga, maglakad na tayo. Dumaan ka muna sa bahay para malagyan ko ng yelo yung pasa mo. Papadudot kinabukasan nga ay nag-file ako ng reklamo sa HR namin laban kay Lawrence. Gusto ko na kasi ng peace of mind sa buhay at sa trabaho. Ilang araw nga ang lumipas ay hindi na rin pumasok si Lawrence at mula noon ay hindi ko na rin siya nakita pa. Medyo kinabahan pa nga ako kasi may iniwan siyang pagbabanta kay Ian. Mabuti na lawang at hindi na siya nagparamdam pa sa amin. Akala ko ay magkakaroon ako ng peace of mind pagkatapos akong tigilan ni Lawrence. Pero hindi pa rin pala kasi nagpatuloy ang closeness namin ni Ian. At mas lalo pang ang lumalim dahil sa araw-araw na magkasama kami. Pero sa totoo lang ay nahihirapan na ako noon. Kasi hindi ko na talaga alam kung ano ba talaga ang pakay ni Ian sa akin. Hindi ko na kayang makipaglaro pa sa kanya ng tago-taguan ng feelings, Papa Dudut. Buti na lang hindi na masyadong maulan, no? Natuyo na rin sa wakas yung mga labahin ko. Oo nga eh. Grabe rin kasi yung ulan ng mga nakaraang linggo. Non-stop. Pansin ko rin yan. Alam mo, buti na lang, masipag magluto ng sopas si Ate Carol kapag maulan. Ang sarap kaya ng sopas kapag malamig ang panahon. Ikaw, Mia, anong paborito mong pagkain kapag maulan? Kahit ano. Paano kahit ano? Kung anong niluto ni nanay, yun lang ang kakainin ko. Sa bagay. Hindi naman tayo pwedeng palagi na lang mag-request ng pagkain na gusto nating ipaluto. Sa wakas, Biyernes na rin. Makakapagpahinga na rin tayo sa trabaho. Malamig-lamig pa rin yung panahon kahit paano, no? Kaya sigurado na malamig ang tulog ko nito mamayang gabi. Anong oras ka pala nagigising sa umaga, Mia? Depende sa tulog ko. Sa bagay, nakadepende nga rin naman sa oras ng tulog natin yun. Uy Mia, okay ka lang ba? Ha? Oo naman, okay lang ako. Ikaw, okay ka lang ba? Oo, ayos lang naman. Okay. Mia, may problema ba tayo? Ha? Ano namang magiging problema natin? Tsaka, bakit naman tayo magkakaroon ng problema? Wala lang. Napansin ko lang kasi na parang ang tahimik mo eh. Bakit? May gusto ka bang sabihin sa akin?
Wala akong gustong sabihin sa'yo, Ian. Baka ikaw may gusto kang sabihin sa akin. Wala rin naman. Sigurado ka? Ha? Teka, anong ibig mong sabihin? Ian, hindi ko na kaya. Gusto ko nang malaman kung bakit mo ginagawa to. Ang alin? Ito! Yung paghatid sundo mo sa akin. Pagsabay sa paglalakad ko araw-araw pa uwi ng bahay ko. Yung pagtatanggol mo sa akin mula kay Lawrence. Ayoko kasi nung nasasaktan ka. Di ba kasi magkaibigan na tayo? Oo nga, pero kaibigan lang ba talaga yung tingin mo sa akin? Oh, bakit hindi ka makasagot? Kasi Ian, alam mo sa totoo lang, ha? Gusto ko nang bigyan ng ibang ibig sabihin ang ginagawa mo. Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Gusto mo ba ako? Okay. So mukhang mali ako. Di sorry. O sige, mauna na akong umuwi sa'yo. Mia, gusto kita. Sinasabi mo lang ba yan kasi alam mo na yan ang gusto kong marinig mula sa'yo? Mia, sinasabi ko to sa'yo kasi ito yung totoong nararamdaman ko. Yun naman pala eh. Bakit hindi mo sinabi dati pa? Bakit kailangan mo akong pahirapan na basahin yung nararamdaman mo? Akala ko kasi ayos na yun kasi nag-e-effort naman na ako kahit papano para makasama ka eh. Hindi okay yun. Kasi hindi ko alam kung anong ine-expect ko mula sa'yo. Oo nga, sinasamahan mo akong maglakad araw-araw. Sinusundo at hinahatid mo pa nga ako sa bahay namin eh. Pero hindi sapat yun, Ian. Kasi hindi mo sinasabi kung anong nararamdaman mo. Hindi mo nga kinukuha yung cellphone number o social media account ko eh. Para magka-chat man lang tayo. Paano ko malalaman yung nararamdaman mo? Sorry. Natatakot lang din kasi ako eh. Natatakot ako na baka hindi tayo pareho ng nararamdaman at iwasan mo na ako. Kaya ayun, hindi na lang ako nagsalita. Pero wag kang mag-alala, Mia. Lalabanan ko na lahat ng takot na nararamdaman ko. Mas ipaparamdam, ipapakita at sasabihin ko sa'yo kung gaano ka ka-espesyal para sa akin. Papadudod siguro sa tingin ng iba ay masyado akong naging desperado, kaya diniretso ko noon si Ian. Pero ayoko na rin kasi talagang pahirapan pa ang sarili ko, lalo na at alam ko na lumalalim na ang nararamdaman ko noon para kay Ian. Siguro maswerte lang din ako na pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Nung unay iniisip ko pa na baka sinasakyan niya lamang talaga ang mga sinasabi ko noon. Pero kinabukasan, na araw ng Sabado at wala kaming pasok sa trabaho ay nagulat ako nang pumunta siya sa bahay at niyaya akong manood ng sine. Siyempre, pinaunlakan ko naman siya at nasundan na ang mga date namin na yon hanggang sa maging official na kaming magkarelasyon. Papadudot, masasabi ko na hindi ko pinagsisihan ang ginawa kong pagkumpronta kay Ian. Kasi ngayon, 3 taon na kaming kasal at may isang anak. May masayang buhay na dati lang ay pinapangarap ko kasama si Ian. Dito ko na rin po tatapusin ang sulat ko at sana po ay nakapag-iwan ito ng aral sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mia. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay LS 97.1. Minsan, akala natin ay kilala na natin ang sarili natin. Base sa kung sino ang pamilya natin. Base sa kung paano tayo pinalaki. At madalas ay naniniwala tayo
na kahit maraming pagkakamali ang magulang natin ay inaakala nating kilalang kilala na natin sila. Kaya naman kapag dumating ang pagkakataon na malalaman natin na may tinatago pala ang magulang natin, parang naapektuhan ang pagkakakilala natin sa kanila at sa ating sarili. At kung minsan pa, umaabot pa to sa punto na parang hindi na rin natin alam kung sino tayo dahil sa kasinungalingan nila. Dear Papa Dudut, kumusta naman po kayo? Ako po ay sumulat sa inyo ngayon kasi gusto ko sanang makahanap ng liwanag sa sitwasyon namin sa buhay. Ang nakakatawa dito, wala talaga akong problema sa mga nangyari. Ako na siguro ang pinaka-chill na tao na makikilala mo. Pero magpapakilala muna ako sa inyo. Ang pangalan ko po ay Jacobo, pero Jack ang palayaw ko. Nag-iisa akong lalaki at panganay at sinundan ako ng 2 babae, si Johnny at Janice. Teller ako sa bangko at malapit na akong ma-promote. At kahit maganda ang trabaho at hindi naman ako pangit, at may kisig naman ako ay single pa rin ako, Papa Dudut. Busy kasi ako sa pamilya kong napakagulo. For starters, para sa ibang tao ay hindi problema kapag tinatanong sila ng ilan ba kayong magkakapatid. Ako medyo napapalunok. Bakit kamo? Ang bait-bait kasi ng tatay ko. Sa sobrang bait niya, kung sino-sinong babae ang tinutulungan niya sa buhay. Sa sobrang bait niya, iniwan niya ang nanay ko noong college ako para tulungan ang dati nilang intern sa trabaho na magtayo ng sarili niyang pamilya. Sa sobrang nga po niyang bait, binigyan niya kami ulit ng mga kapatid. Ang tatay ko kasi ay isang sales representative sa isang malaking pharmaceutical company. Magaling siyang salesman kasi malambing siya at kung tutuusin ay hindi man kagwapuhan ang angka namin, makisig kaming tingnan. Hindi kami tabain ng pamilya at bukod pa doon ay medyo pinagpala talaga ng mga lalaki sa pamilya namin sa paraan na talagang nakakapagpasaya sa mga babae. Nagpapatawa lang ako, Papa Dudut, pero totoo naman na mabait ang tatay ko. Marupok lang talaga. 2 lang ang bisyo ng tatay ko: music at babae. Hanggang sa pagtanda ay updated ang tatay ko sa music. Doon sila magkasundo ng nanay ko. Pero maraming pinag-awayan na babae ang nanay at tatay ko. Ang pinakamalala ay si Rina. Na-inlove talaga si Papa sa kanya kaya nagdesisyon tong iwanan ng mama namin. Ang nakakatawa at nakakahiya na nakakaloka doon, matanda lang ng 2 taon sa akin si Rina. Pero ayun nga, maana ako sa tatay ko kaya mabilis akong magpatawad. Kaya naman napatawad ko siya kaagad. Masakit man ang nangyari para sa nanay ko, alam ko noon pa man na wala na akong magagawa. Sinubukan ko na lang po na maging tatay sa mga kapatid ko kahit pa hindi nagkulang sa kanila ang tatay ko. At sinubukan ko rin po na mahalin ang lubusan ng nanay ko maski marami siyang hinagpe sa tatay ko. Dahil understandable naman yung angst niya. At sa totoo lang, Papa Dudut, ang tatay ko yung sinasabi nila na pangit na maging asawa pero okay na maging ama. Bayad lagi ang tuition namin at nakarating siya sa halos lahat ng activities namin sa eskwelahan. At kapag may pagkakataon, dadalhin niya kami sa mall at siguradong may maiuuwi kami na masasarap na pagkain o magagandang damit o di kaya naman ay mga bagong laruan. Hindi rin siya nagpapahuli sa sine. Maski sa mga palabas na pambata na mas nai-enjoy namin, kumpletos ricados lagi kami kapag ganon. May popcorn, may soft drinks at sa 3D pa kung pwede. Hindi nagbago ang mga gawin niya kahit noong naghiwalay sila. Kaya naman buhay ang masasayang alaala sa aming magkakapatid. Kaya naman nagulat ako nang umuwi ako minsan at nag-iiyak ang nanay ko.
O ma, bakit? Si Rina tumawag. Dinala daw sa ospital ang papa mo. Malumaraw, inatake sa puso. Jack, paano na ako, Jack? Ha? Ma, ang tagal niyo nang wala ni Papa. Pero mahal ko pa rin ang papa mo. Ma, pwede tayong pumunta sa ospital ngayon at magdasal na sana okay lang siya. Pero wala na akong ibang magagawa pa sa relasyon ninyo. Alam ko naman yun, anak. Pero akala ko kasi magsasawa siya kay Rina at babalik siya sa akin. Ay, man naman. Ngayon pa ba? Halina kayo. Puntahan na natin siya sa ospital. Paano kung nandun si Rina? Oh, so? Huwag na natin siyang puntahan. Hindi, punta tayo. Pero baka pwede mo munang pauwiin si Rina. Ma, pwede bang maawa ka sa akin? Galing pa ako sa shift. Pagod ako, ma. Ayokong may mangyari kay Papa tapos hindi man lang natin pupuntahan. Kaya kung andun man si Rina, hayaan mo na lang please. Please? Lintik kasi ang tatay mo eh. Alam mo, hindi naman ako nasasaktan. Iniisip ko lang yung anak niya kay Rina. Napakabata pa nun. At siguro, yung Rina na yan, hindi naalagaan sa kain ng tatay mo. Siguro hinayaan lang niyang kumain ng kung ano-ano. Ang tagal na ng hypertension ng tatay mo. High school ka pa lang. 10 taon na nung umalis siya dito. Siguro todo na yung kolesterol niya kaya na ospital siya. Wala na akong magagawa para sa kanya. Sana lang may pera yung Rina na yon para mapagamot siya ng tama. Mama, aalis na po ba tayo o maglilitanya ka muna? Oy, heto na. Halika na. Alam ko naman na mas mahal mo ang tatay mo eh. Ay, sus, si Mama. Sanay na ako sa litanya ng nanay ko. Ilang beses na kaming umabot sa ganyan pero noong araw na yon, hindi ko siya mapagbigyan kasi nga nasa ospital ang tatay ko. Ayaw ko lang ding ipakita sa kanya na nag-aalala ako. Sagad hanggang buto ang kaba ko dahil sa totoo ay hindi ko alam kung ano mangyayari at sa totoo gusto ko na lang na umiwas sa gulo. Pero dahil may sakit ang papa ko, alam ko na dapat naming ipaisang tabi ang mga away namin sa pangalwal niyang pamilya para matulungan namin siya. Ang nakalimutan ko palang sabihin ay bukod sa mabait, mahilig ding magbigay ng sorpresa ang tatay ko. Pagdating namin sa ospital ng araw na yon, nandun si Rina na kinakasama ng tatay ko ng mga 10 taon din. Kasama din niya ang anak nila ni Papa, si Rihanna. 8 years old na siya at hindi mo mapagkakaila na anak siya ni Papa kasi kung lalagyan mo ng bigote at ng balbas, magkamukha na kami. Yung kulot lang niya ng buhok ang tanging nakuha niya sa nanay niya. Masakit sa dibdib na makita si Papa na walang malay, na parang hirap na hirap sa kanyang paghinga. Pero nagising pa siya ng araw na yon at nagawa pa niya kaming kausapin isa-isa. Gusto kong mabaliw sa lungkot habang kausap niya ako kasi alam kong hindi na siya magtatagal. Halos hindi na siya makabuo ng mga sentence ng panahon na yon. At hindi ko pa maintindihan kung bakit pa ulit-ulit niyang sinasabi ang pangalan ko. Pangalan ni Johnny at pangalan ni Janice. Ni Rihanna at 2 pang pangalan na hindi ko naman maintindihan. Yung isang pangalan ay Kathy at yung isa ay John. At dahil inatake ulit ang tatay ko ng gabing yon, pinalabas kaming lahat at pinaghintay sa waiting area. Habang nasa waiting area, tatanungin ko sana si Rina kung kilala niya si John at si Kathy nang may dumating na babae na may daladalang bata na siguro ay mga 3 years old. Paiyak niyang tinanong kung saan ang kwarto ng tatay ko. Sinabi naman ng nurse na makihintay muna siya sa amin. Napatulala ang nanay ko at si Rina. Kaya ako na ang tumayo at lumapit sa babae at sa dala-dala niyang bata. Miss, ano pong kailangan niyo kay Jacobo Sr.? Boyfriend ko siya. Ano? Miss, pakiulit? Boyfriend ko siya.
Tumawag yung opisina niya kasi nilagay na rin niya ako sa dapat tawagan kung sakaling may emergency. Kaso taga Ilocos kami kaya natagalan kami sa pagpunta dito. Sino ba kayo? Miss, upo muna kayo. Joni, please kuha ka ng tubig. Okay po, kuya. Miss, ano ba ang sinabi ng tatay ko sa'yo? Ay, ikaw si Junior? Si Jack? Oo, sinabi naman niya pala na may junior siya. Oo. Mabait ang tatay mo. Honest siya sa akin. Alam ko na hiwalay na siya sa nanay mo. Alam ko na namatay yung una niyang... Ano? Shh! Girls, kalma lang. Si Jacobo to. Mahilig sa surprise at marami ring surprise. Namatay ang sino, miss? Yung una niyang minahal na babae. Hindi ba niya sinabi sa inyo? Teka nga, paano naman kami makakasigurado na girlfriend ka nga niya? Ikaw si Rina. May anak kayo? Si Rihanna. Kapal din naman ang mukha mo, no? Alam mo namang may pamilya pero pumatol ka pa rin? Wow, Rina. Ikaw ba talaga ang dapat magsabi niyan? Oh, kalma lang tayo, guys. Balak na kasi niya kayong iwang dalawa. Kasi Rina, hindi ka na raw masaya sa kanya. Eh paano ako sasaya sa kanya? Lagi siyang wala. Yung pala laging nasa'yo. Hindi naman. Tulad ng sinabi ko, taga Ilocos kami. Minsan sa isang buwan lang siya bumabiyahe doon. Sa totoo, wala naman nangyari sa amin kaagad. Sa totoo, nauna akong mabuntis ni Bubu kasi... Bubu? Yun yung tawagan namin. Ako si Bu, siya si Bubu. Ma, please. Sana huwag kayo magalit sa akin. Rina, Mama Reyna. Nako, huwag mo nga akong matawag-tawag na mama ha. Baka masungal-ngal kita dyan. Ma, kalma lang tayong lahat. Walang may kasalanan dito. May asawa at anak yung tatay mo at alam niya pero wala siyang kasalanan? Rina, medyo malabo talaga kung ikaw ang hihirit niyan eh. Ang punto ko lang, Jack, kung may malasakit talaga siya sa tatay mo, hindi niya hinayaan na magbiyahe para lang puntahan siya. At siguro, hindi niya binantayan ang kinakain ng tatay mo kaya nagkaganyan. Ang tagal-tagal ng may hypertension ng tatay mo, alam niyo ba yon? Oo, Rina. Alam ko yun. Kasi ako yung legal na asawa, hindi ba? Hindi ko naman inaalis sa inyo yon. Pero hindi na siya masaya nun. Pero mas matagal siya masaya sa akin kesa sa'yo. Eh ano naman, mas matindi naman yung saya niya sa akin. Magpapakasal na kami dapat eh. Para sa anak namin. Para kay Katie. Ano? Sandali lang, may lilinawin lang ako ah. Ako lang muna magsasalita, pwede? Rina, Mama? Ma, ako na lang muna. Miss, anong pangalan mo? Angelo, Ilang taong ka na? 23. Anak niyo yung bata? Oo, 3 years old na siya. Nakapanganak na ako nung naging kami ng papa mo. Paano mo nakilala si Papa? 18 pa lang ako noon nung naging customer ko siya. Ano? Sa spa. Papa Dudut, hindi ko na po sasabihin kung anong klaseng spa yun. Pero sa totoo ay hindi na ako nagulat sa mga narinig ko. Buong buhay ko ay pangalan ng babae ang naririnig kong pinag-aawayan nilang mag-asawa. Siguro dahil dito handang-handa ako sa pagkakataon na baka meron nga kaming mga kapatid sa labas. Hindi ko lang inaasahan na maski 28 years old na ako, may kapatid pa pala ako na 3 years old pa lamang. Pinanindigan talaga ng tatay ko na makisig ang mga lalaki sa pamilya namin. Pero ayon, maski anong kisig pa niya, alam ko na mahina din siya, marupok nga. Naalala ko tuloy nung umiral ang pagka-marupok niya sa ibang tao. Grade 3 ako at pauwi na galing ng school. Biyernes yon ng hapon, paborito ko papadudod ang biyernes ng hapon kasi walang pasok kinabukasan. Makakapag-bike ako. Gustong gusto ko yung bike na yon na kulay green. Kapag nakasakay ako ay feeling ko ay superhero ako at yung bike ko naman na green ay si Battle Hopper. Sa imagination ko ay marami na kaming nailigtas na mga naaapi at natalong mga masasamang loob papadudot. Nagmamadali akong nagpalit ng pambahay
ng hapong yon. Excited akong maging si superhero muli. Nang kukunin ko na yung bike sa gilid ng banyo namin, kung saan ko ito itinatabi ay wala na ito. Para akong nagpanic attack. Hinanap ko sa mama ko yung bike ko at medyo nadurog ako sa mga sinabi niya. Ilang oras daw pagkaalis ko papasok sa school ay kinuha raw ng tatay ko yung bike. May kumpare raw siyang dumating galing Baguio at kasama yung bunsong anak nito na siyang inaanak ng tatay ko. Naisip kasi ng tatay ko na masyado na akong lumalayo ng bahay kapag nagbabike ako, baka raw ako maaksidente. Kaya ibibigay na lang niya sa anak ng kumpare niya. Hindi ko maintindihan dahil pwede naman akong pagsabihan na huwag lumayo kapag nagbabike o pwede naman niya akong bantayan. Sa pag-uwi ng tatay ko ng gabing yon, wala siyang kahit na anong paliwanag na ibinigay sa akin. Napag-alaman namin na balak niyang ipaanal ang kasal nila ni mama para kay Angelo. Kaya naman todo ang iyak ng nanay ko. Pero mas todo ang iyak ni Rina dahil kahit kailan, hindi naisip ng tatay ko na gawin yon para sa kanya. Habang nagko-contest ng drama yung tatlo, ang mga kapatid ko namang mga babae, si Johnny, si Janice, si Rihanna at si Kathy ay tahimik na nanonood sa YouTube videos sa iPad ko. Nakita ko ang hulma ng mga mukha nila. At bawat isa sa kanila ay talagang kamukha ng tatay ko. Kamukha ko. Pati ang ngiti ni Kathy ay parehong-pareho sa ngiti ni Janice at ni Rihanna. Ito ang isang ironic sa mga nangyari ng araw na yon. Iniwang kami ng tatay ko na may plano. Papadudot nang makausap ng tatay ko si Angelo at si Kathy na mayapa siya matapos ang ilang oras. Nang pumanaw siya, dumating ang ninong ko na abogado na matalik na kaibigan ng tatay ko. Habang nagwawala ang puso't damdamin namin sa mga nalaman namin at sa pagkamatay niya, ay may mga bagay palang inayos na ang tatay ko. Naisip pala ng tatay ko na hatiin ng maayos ang mga ari-arian niya. Hindi naman marami yon pero naisip niya na bigyan kami ng seguridad para hindi niya siguro naisip yung ibang klaseng kaguluhan na iiwan niya dahil sa mga naging desisyon niya sa buhay. Alam kong masakit sa kalooban ninyong lahat ang pagkamatay ni Jacobo. Pero sana hindi kayo magulat o magalit sa mga sasabihin ko. Unang-una, matagal na siyang may nararamdaman. Pero mas gusto niya maging masaya sa buhay kaysa pilitin niya yung sarili niya na hindi kumain ng masarap o bumiyahe para sa trabaho o ilabas sa mga anak niya. Aminado si Jacobo na malaki ang pagkukulang niya sa inyo. Kay Reyna, kay Rina at kay Angelo. May katotohanan na gusto na niyang pakasalan si Angelo. Pero Angelo, hindi niya ipa-file ang mga papeles. Sa totoo, naisip niya na gusto na lang niyang mamatay na kasal kay Reyna. Para din daw kung gusto mo magpakasal sa iba, wala kang papeles na dapat asikasuhin. Alam naman niya na maski may anak kayo, marami pa rin nanliligaw sa'yo. So ngayon, sasabihin ko na sa inyo ang nais mangyari ni Jacobo. Sandali lang, Reyna. Huwag kang mag-alala. Hindi ka dehado sa mga habilin ni Jacobo. Unang-una, dahil ikaw ang kasal sa kanya, sa'yo ang bahay at lote ninyo ngayon, ang kotse, ang residential lot sa Batangas. May hinuhulugan siyang lote sa Bulacan, pero yun pinangalan niya na kay Jack, Jennifer at Gemma. Hindi niya na natapos yun, pero nasa sa inyo na raw kung itutuloy niyo o ibebenta ninyo. Benta? Gemma. Pero... Sandali lang, Reyna. Yung bank account ninyo, Reyna, sa'yo rin yun. Ngayon naman, Reyna, yan tinitirahan ninyo na rent to own. Binayaran niya na. Di ba dapat may 5 years pa yan? Ito na ang titulo. May educational life plan din siyang kinuha para kay Rihanna. Pwede niya makuha kapag 18 years old na siya. Ito ang papeles. At para naman sa'yo, Angelo, ito ang titulo ng bahay at lupa sa Baguio. Ano, sandali lang. Sa amin dapat yun ng mga bata Reyna, binenta niya na yun kay Angelo noon pa man.
Sa anong halaga? Isang gabi? Wala na tayo doon. Sa kanya naman talaga nakapangalan yun dahil bigay yun ng tatay niya. Ako na ang makikiusap sa'yo. Huwag ka nang umapila. Hayaan na nating mamaya pa ang kaluluwa ng kumpare ko. Ninong, wala na po bang tinatago si Papa? Yan na po ba talaga lahat? Kasi napag-usapan na namin magkakapatid na handa na kaming tanggapin kung ano pa man ang huling habilin ni Papa. Napagkasundoan na ninyo. Paano naman ako? Mama, please. Huwag niyo nang pilitin magmakaawa ako sa inyo dito. Ma, move on tayo. Patay na si Papa. Ikaw wala ka nang iisipin. Aalagaan ka namin. Itong dalawang bruha na to may mga bata pang iisipin. Mahal natin si Papa pero mag-girls talaga siya eh. Nakakapagod na. Gusto ko na lang mag-grieve for him tapos I just want to remember the good days. Baka pwedeng ganon. Mabuti na sabi mo yan, Gemma. Kasi may huli pang gusto ang tatay niyo. Gusto niya sana na ipaglamay ng 3 araw. Sana raw lahat kayo nandun. At Reyna, sana raw wag mong harangan si Rina at Angelo at ang mga anak nila. Ninong, no problem. Ako na ho ang bahala. Akala ko, yun na ang simula ng katahimikan ng buhay namin, Papa Dudut. Siguro dahil nag-iisa akong lalaking anak, gusto kong maging responsable. Hindi ako nagpapaka-superhero o nagpapaka-hipokrito. Pero gusto ko talaga ang ginawa ng tatay ko. Natuwa ako na maski papaano ay inisip kami ni Papa at para sa akin, naging empata siya kay Mama at sa mga babae na naanakan niya. Napag-usapan pa nga namin na magkakapatid na paminsan-minsan ay bibisitahin namin ang nakababata naming half-sisters. Alam namin na ikakasama ito ng loob ni Mama. Pero para sa amin, eto na siguro yung pwede naming isukli sa pag-aalaga sa amin ni Papa. Hindi santo si Papa. Hindi siya mabuting asawa. Pero yun nga, mabuti siyang ama kahit papaano. Sinubukan naman niyang maging homemaker sa abot ng makakaya niya. Noong sobrang busy si Mama at napunit yung kaki-shorts ko na pumasok, tatay ko ang nagtahi. Pula nga lang yung sinulid na ginamit niya. At least natahi yung buta, sabi niya. Noong nasa grade 2 na ako, mas maagang nagigising si Papa kay Mama ng panahon na yon. Halos sabay ang oras ng pasok namin sa umaga. Sa buong school year na yon ay ipinag-init ako ng tatay ko ng pampaligo. Tuwing gigisingin niya ako ay nakahanda na yung pulang timba na may mainit na tubig. Minsan naman ay ginigising na niya ako habang nagpapakulo siya ng tubig para makapag-almusal muna ako bago maligo. Hindi na nagluluto si Papa ng almusal. Bumibili na lang siya sa labas ng luto na. Kakainin ko na lang at eto ang madalas niyang binibili. Champurado, sopas, sinangag at longganisa. Minsan naman yung flyer saucer sandwich ni Ate Cora na cheese dog o ham ang palaman. Gustong gusto ko rin, Papa Dudut, kapag nag-aadobo ang tatay ko. Tuyo yung recipe niya, walang sabaw at nagmamantika, sobrang malinamnam. Pero as always, may surprise si Papa sa amin. Huling gabi ng lamay niya, nang may bisitang dumating. Mukhang nasa late 30s na ang lalaki na to. At sa totoo ay sumikip ang dibdib ko nung makita ko siya. Parang nakikita ko si Papa noong kabataan niya. Pinilit kong alalahanin kung may nakwento ba si Papa na kapatid o pinsan na mas bata sa kanya. Pero ang alam ko talaga ay si Papa na ang bunso sa magkakapatid at sa mga magpipinsan. Matagal siyang tumayo sa likod kung saan ay nakapwesto ang kape at mani. Hinintay kong may lumapit sa kanya dahil iniisip ko na baka may nakakakilala sa kanya pero walang lumapit kaya naman pinuntahan ko na siya, Papa Dudut. Excuse me po, kakilala niyo po ba ang papa ko? Ako si Jack, panganay niya. Jack, ako si John. Ikaw pala yung panganay niya sa napangasawa niya?
Sino po sila? Halika. Upo tayo sa labas bago ako magpakilala. Doon tayo sa Yusihan. Sige. Jack, huwag ka sana mabibigla ha. Pero ako ang totoong panganay ni Papa. Ha? Pasensya ka na ha. Nabigla yata kita. Bago makilala ni Papa mo ang mama mo, nabuntis niya ang nanay ko. Ayaw silang ipakasal ng lolo at lola ko kaya nilayo ang mama ko sa papa mo. Kaso namatay ang mama ko bago pa ako mag 1-year-old. Ang kwento ng mga kapatid ni Mama, gusto raw akong kunin ng papa natin pero hindi pumayag ang lolo ko. Kaya mo pa ba? Nag-iyosi ka ba? Gusto mo? Hindi. Hindi ako nag-iyosi. Sana nga eh. Sorry talaga, Jack. Binibisita kasi ako ni Mang Jacobo. Yun kasi ang napagkasundoan namin na itatawag ko sa kanya. Ang tumayo kasi na tatay ko ay yung asawa ng tita ko. Sila na nagpalaki sa akin. Mabait yung tita ko na nanay ko na rin. Nung may muwang na ako, hinanap niya ang papa natin para sa akin. Nakapag-usap kami at paminsan-minsan binibisita niya ako. Huli niyang bisita mga 5 years ago. Una't huling beses niya akong pinagalitan noon kasi may 2 akong panganay sa ngayon. Sana nakinig ako. May pangatlo ng parating. Wow! Mana-mana lang yan, oh. Mukhang gano'n na nga. Pero ang kwento niya, ikaw naman, behaved ka. 10 years na kami ng girlfriend ko. Hindi naman ako naghanap ng iba. Sabi nga niya, mabuti daw hindi ka nagmana sa kanya. Paano mo pala nalaman? Tumawag ako sa opisina niya kasi yayayain ko sana sa binyag ng pangatlo kapag nanganak na yung girlfriend ko. Ayun, wala na nga raw siya. Kung tapos ka na mag-iossi, pasok na tayo. Sasabihin ko na muna na... Sabihin mo yung totoo, mukha tayong pinagbiyak na buko. Magsisinungaling ka pa ba? Hindi ko sinunod si John sa suhestyon niya. Pero maski ganun pa man ay natunugan pa rin ni Mama, ni Rina at ni Angelo kung sino siya. Pero siguro dahil sa pagod ay wala nang nagsalita sa kanila. Mabuti na lang din at hindi nagpunta doon si John para manggulo. Nagpunta siya doon para makiramay at yun lang. Hindi man lang kami nagpalitan ng number. Hindi rin namin inad ang isa't isa sa social media. Pero hindi ko alam kung bakit. Kung bakit nagkaroon ako ng kaunting inis sa kanya. At sa tatay ko. Buong buhay ko akala ko ay ako na ang uniko iho tapos ngayon ay biglang may kuya pala ako. Parang yung inis na naramdaman ko sa tatay ko noong high school graduation ko noong March 2007. Nung araw na yon ay parang naka-autopilot siya. Baka sa mukha niya ang pagiging hindi palagay. Mistulang naiinip, nakakadurog ng puso papadudo dahil milestone yon para sa akin. Hindi man ako kasama sa honorable mention na itawid ko naman ng maayos ang high school. Ramdam ko na habang kumakain kami sa isang restaurant para i-celebrate ang graduation ko ay parang gusto na niyang umuwi. Sukat na sukat ang mga reaksyon niya. Aaminin ko na medyo naguluhan ako noon kasi hindi naman siya ganon. Ibinibigay naman niya ang atensyon at reaksyon na akma para sa sitwasyon. Pero nung time na yun ay medyo off. Iniisip ko na lang na baka may mga pinoproblema siya sa kanyang trabaho. May mga bagay siya na kailangang asikasuhin. Mga kota na nabinbin dahil kinakailangan niyang sumama para makita niya akong magmarcha. Hindi ko nabasa na ilang taon na pala mula noon ay iiwanan niya kami para sa iba. Matapos ang libing ng tatay ko, hindi pa rin ako mapakali. Hindi ko alam ang gagawin ko kaya maski alam kong baka pagsisihan ko, kinausap ko ang mama ko. Ma, hindi mo ba talaga alam na may ibang anak si Papa? Ay anak,
Kala ko ba patatahimikin na natin ang kaluluwa ng tatay mo? Oo nga, Ma. Gusto ko naman talaga na patahimikin ang kaluluwa ni Papa. Pero grabe naman. Akala ko akong panganay niya. Hindi pala. Ay, nako. O di ngayon, maski papano, alam mo na yung nararamdaman ko noon. Nung akala ko ako lang pero hindi pala. Lapitin talaga si Papa eh. Pero bakit si Rina at Rihanna pinakilala niya? Mukhang maski si Angelo ipapakilala naman niya kung buhay siya. Bakit tong si John? Sinikreto niya. Alam ko naman na may minahal siya bago kami magkakilala. Pero nakita ko noon sa mata niya kung gaano siya nasaktan. Kung ano man ang nangyari. Maski anong pilit ko, hindi niya kinukwento ng buong buo yun sa akin. Minsan sinimulan niya pero hindi naman niya tinapos. Nasaktan siguro talaga siya sa nangyari. Maski naman gano'n ang papa mo, napaka-sweet nun. Pero masyadong swabe. Puro pa, ano ba yung tawag ni Gemma doon? Pa-GV? Pa-good vibes? Ayaw nun harapin yung mga pangit na aspeto ng buhay. Kaya nga siguro kapag may problema na, naghahanap na ng iba. Pero dahil nga makisig, dahil cool lang, madami talagang nagkakagusto sa kanya noon. Tanggap niyo na ba, Ma? Siguro, baka konting oras pa. Ikaw? Ewan ko, Ma. Kausapin ko kaya si John. Bakit pa? Di ko rin alam, Ma. Nung dumating siya, parang narealize ko na baka hindi ko pala kilala si Papa. O kilala ko lang siya sa kung ano ang gusto niyang paniwalaan ko tungkol sa kanya. Sa aspetong yan, mana ka talaga sa tatay mo. Buti na lang at hindi ka naging babaero. Hindi talaga ako mapakali, Papa Dudut. Para bang nawala sa akin ang pagiging panganay. Maski hindi niya balak humati sa mana, pakaramdam ko bigla na lang siyang manghihimasok at makikialam sa pagiging panganay. Hindi ko alam kung gusto ko pa ba ng kasama sa pag-iisip kung paano magiging padre di pamilya. O kung gusto ko lang ng kapatid na lalaki, o gusto ko lang magtanong kung sino ba sa amin ang mas espesyal para kay Papa. Siya ba na sikreto ni Papa? O ako na naging mabuting anak kay Papa? Ayokong magpaka-ipokrito. Pero bakit pakiramdam ko ay dihado ako? Ako yung nagpapakabait at pinilit na hindi sumunod sa yapak niya, na hindi tapat sa karelasyon. Ako ang tumatayong haligi ng pamilya namin mula nang iwan niya kami. Ako na mas inuna ang pamilya ko kesa sa sarili kong kapakanan. Tapos ay darating si John, biglang siya na ang bida. Bakit? Dahil marami silang similarities ni Papa? Siguro nga hindi ko lubos na kilala si Papa. Ngayong binabalikan ko, may mga bagay siyang ginawa na para sa kanya ay test na pala yung mga yon. Tulad nung bata ako, gusto niyang terno kami ng baseball cap at t-shirt papunta sa mall. Tinanggal ko kasi yung sombrero, Papa Dudut. Bata pa lang ako ay asiwana ako sa tumutulong pawis ng ulo na siyang nasasapo namin ng sombrero. Ayoko rin yung amoy ng ulo matapos magsombrero buong araw. Kung iisipin ay marami pala siyang sinubukan na ayaw ko naman. Tulad ng binilhan niya ako ng gitara. Hindi ko naman nagamit kasi mas gusto ko ang magbasa. Kapag kumakanta sila ni Mama sa sala, ni hindi man lang ako nakikisali. Tagapalakpak lang ako. Pag pinakukwento niya ako tungkol sa mga crush ko sa school, iniiba ko yung usapan. Ano naman ngayon kung magkaiba kami? Rule ba na mag-ama ay dapat iisa ang gusto? Iisa ang mga hilig? Paano naman ang individuality? Maaring tatay ko siya, pero magkaibang tao naman kami. Ang daming mga tanong tuloy sa isipan ko na pilit kong hinahanapan ng sagot. At dahil gusto ko talagang ma-figure out, hinanap ko si John sa social media at lumabas kami. Miss, isang bakit at isang sisig. Tapos dalan mo na rin kami ng mga matamis mong ngiti. Okay po.
Oh, Jack. Musta? Para kang si Papa sa mga waitress ah. Galit na galit si Mama noon kapag nilalandi ni Papa yung mga waitress. Nung nakilala ko siya, medyo naintindihan ko na kung bakit gano'n ang ugali ko. Yung tatay-tatayan ko kasi, torpe. Kung hindi pa niya nabuntis tita ko, baka hindi pa sila nagpakasal. Kailan mo nakilala si Papa? Siguro mga 7 years old ako noon. Namatay na kasi si Lolo, tapos si Lola naman parang nawalan na ng gana sa buhay niya. Kaya hinanap na siya ng tita ko. Well, when I say tita, I mean my mama. Siya na talagang mama ko para sa akin. Ganun din naman siya eh. That's good. Oo. Swerte ko lang din. Sa totoo, kung lumaki ako sa tatay natin, baka mas magulo pa buhay ko ngayon. Hindi naman magulo ang buhay namin. Hindi denial ka lang, Jack. Magulo ang buhay mo noon. Baka ngayon hindi na. Pero tuwing nagkikita kami ni Mang Jacobo, may bago siyang kwento. May bago siyang gusto. O ito, atin natin na lang ha. Si Angelo, pinangakuan niya ng kasal. Pero may isa pa siya nagustuhan. Taga Baguio naman. Pero 5 years ago na yon. Siguro nadali niya na tong si Angelo kaya pinanindigan na niya. Huwag mo naman bastusin ang tatay natin. Jack. Wait lang pare. May lilinawin lang ako sa'yo. Si Papa mo, si Mang Jacobo, ang tatay natin, mabait talaga. Palatawa, mahilig sa music. Music at babae ang bisyo niya. Di ba si Rina na in love dyan dahil sa kakavideoke nila sa opisina? Tapos titira yan ng mga Beatles, mga John Lennon. Alam mo ba kung bakit Jack ang nickname mo? Hindi yun dahil sa Jacobo. Jack ang nickname mo kasi gusto niya si Jack Johnson. Ako naman John kasi hilig nila ng biological mom ko ang Beatles. Ang iba nating kapatid, di ba mga sikat na singers din ang pangalan nila? Katie, Rihanna, Joni? Joni Mitchell. Janis. Joplin. Tama. Bakit niya kinuwento to sa'yo? Uy, ngayon ka pa magsaselos? Wag ah. Anyway, 17 na ako nung nakita kami ulit. Ako na naghanap sa kanya. 7 or 8 years old ka nun. Hindi ko din alam kung bakit hinahanap ko siya. Siguro nga dahil hindi ako makarelate sa tatay-tatayan ko pero nung nagsimula kami magkita, para ako nagkaroon ng kuya eh. Hindi ko na siya maituring na tatay pero ramdam ko na relate ako sa kanya. Natuto ako magyosit uminom sa tatay-tatayan ko. Pero sa kanya ko natutunan yung videoke. Yung natural na pagmamahal sa iba't ibang klaseng babae, parang nasa dugo. Pero lagi niyang sinasabi nun na ikaw daw mana ka sa mga tiyuhin mo. Sa mga kapatid ng nanay mo. Mga one-woman man. Tuwang-tuwa siya na ganun ka. At least daw, hindi ka napapatrobol tulad niya. Kaya ba parang hindi malapit ang loob niya sa akin? Hindi ko na alam yon. Basta nakakwento niya lagi kayo mga kapatid ko. Yung bunso, nalaman ko lang dahil nagpadala siya ng picture. Pero hindi na nga kami halos nakikita noon dahil madala siya sa Ilocos. Hindi mo man lang naisip na pagsabihan siya? Yun nga kasi Jack, magkaiba kayo ni Mang Jacobo. Nakakatawa nga ngayon na isipin na maski Papa ang tawag mo sa kanya, mas pareho pa yata kami ng pagkatao. Buti may oras pa siyang magpakilala sa'yo. Nakikita kami 2 to 3 times a year. Birthday niya, birthday ko, at death anniversary ng totoong nanay ko. Sana hindi naman sumama ang loob mo. Bakit naman sasama ang loob ko? Mahilig sa babaeng tatay natin eh. Ganun talaga. Nagkataon na mana ka sa kanya. Ako hindi. Pero good boy na to. Talagang last na to. Hindi ko naman balak daigin ang record ng tatay natin eh. 4 na panganay tayo kung tutuusin. 6 na magkakapatid. Isipin mo ang tulis niya. May 3 years old pang naiwan. Bakit parang natutuwa ka pa? Di naman. Namamangha ako pero hindi natutuwa. Isipin mo ganun kalakas si Emilia niya. Si Emilia natin. Bro, wag naman ganyan. Maski barkada ang turing mo sa kanya,
Tatay ko pa rin yun. Pare, sorry. Minsan nakakalimutan ko rin na biological father ko siya. Aaminin ko sa'yo naging magkaibigan talaga kami. Marami din kami napagkwentuhan. Marami siyang nakwento na pagsisisi, pati pangarap. Naisip ko nga noon, maski 62 na palang isang tao, nangangarap pa rin. Papa Dudut, halo-halong mga emosyon ang inuwi ko ng araw na yon. Hindi man ako nagalit ng todo sa tatay ko dahil iniwan niya ang nanay ko o dahil nagkaroon pa siya ng mga anak sa labas. Ngayon ay galit na galit ako sa kanya. Hindi ko kasi maintindihan kung bakit parang mas close pa siya sa taong to kaysa sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit parang mas marami silang pagkakapareho kaysa sa amin. Hindi ko alam kung bakit parang mas maraming alam yung Jan na yon sa mga balak ng tatay ko sa buhay at hindi ko alam kung bakit mas kilala pa niya ang tatay ko. Ako ba ang hindi nag-effort na kilalanin at sumabay sa mga hilig ng tatay ko bilang anak? O siyang nagkulang na intindihin ako bilang ama? Yun ba ang ideya ng good parenting? Yung dapat pansin na pansin ng mga tao ang pagkakapareho namin? Doon ba siya sasaya? Yun ba dapat ang ginawa ko para masabi na naging mabuting anak ako? So malaking kasalanan yung magkaiba kami ng husto? Hindi naman ako lumaking kriminal. Never akong na-involve sa mga basag ulo o napatrouble man lang dahil umiiwas ako. Dahil ginagamit ko ang utak ko. Ayokong masangkot sa kung anuman ang magpapasama ng loob ng nanay ko. Pasaway na nga ang tatay ko ay magpapasaway pa ba ako? Isang pasaway, isang tough guy. Yun ba sana ang image na meron ako bilang isang Jacobo? Hindi ba tough yung ako na ang sumalo ng mga iniwan niya? Hindi ba tough yung nakikita kong durog na ang nanay ko pero pilit ko siyang kinakalma at pinapasaya? Hindi ba tough yung alam kong iniwan niya kami para sa ibang babae pero wala siyang narinig na sumbat mula sa akin? Hindi ba tough na iniintindi ko yung pagkalalaki niya? Kahit yon ang ikinasira ng pamilya namin. Habang tumatagal, dumadami ang galit ko at ang inis ko. Napansin ng mga kapatid ko na laging mainit ang ulo ko. Napansin ng mama ko na hindi ako nagyayaya sa libingan ng tatay ko. Sa unang pagkakataon, nagkabangga kami ni mama. Oh, 40 days ng papa mo. Bakit hindi ka pa nakabihis? Hindi ako sasama sa inyo. Uy, bakit? Bakit pa? Sino magdadrive? Yan lang ba ang silbi ko sa inyo? Ay naku, Jack. Huwag ka nang mag-inarte. Ano ka ba naman? Magtigil ka nga. Pag kayo yung nag-iinarte, okay lang. Pag ako, dapat magtigil ako? Ay hindi okay. Iniisip mo, mana ka sa tatay mo. Ang totoo, hindi. Mana ka sa akin. Hindi ka chill. Hindi ka cool. Di ba yun ang akala mo sa sarili mo? Ngayon na, nakakita ka ng tao na parang tatay mo talaga. Nakikita mo tatay mo sa kanya pero hindi mo makita yung sarili mo sa kanya. Kaya ang init ng ulo mo. Ano bang pinagsasabi niyo, ma? Nagdilitaan niya na naman kayo dyan eh. Bakit hindi? Simula nung kinita mo yung dyan na yan ang init ng ulo mo. Pag-isipan mo nga kung bakit. O ano? Isipin mo! Hindi ko lang po kasi maintindihan, ma eh. Bakit mas kilala pa niya si Papa kaysa sa akin? Kasi nga, magkaibigan sila ng papa mo noon. Hindi naman yan tinuring na anak ng tatay mo. Pero ganun na lang yun? Kukwentuhan na lang siya ni Papa ng lahat na nangyayari sa buhay niya? Alam niyo ba na mas nauna niya pang nalaman yung tungkol kay Katie kaysa sa atin? Nauna pa siya kay Rina. Anak, alam ko na gusto mong isipin ang lahat ng mabuti tungkol sa tatay mo. Pero nung iniwan niya tayo, doon ko unang natanggap na tao lang pala siya. May kahinaan siya. Marami siyang pagkakamali. Siguro nga nahirapan kang tanggapin yun kasi mahal na mahal mo siya.
Alam kong iniidolo mo siya noon Pero marami siyang itinago sa atin. Iniisip mo siguro na wala ang pagka-espesyal mo dahil may iba pa pala siyang anak na lalaki na mas kapareho niya ang ugali. Kaya naman... Ma, ba't ganun si Papa? Ay, naku, anak. Yun na siguro ang una at huli kong matinding iyak para sa tatay ko. Namatay siyang maraming sekretong naibunyag. Pero kahit ganun pa man ay hindi ko alam kung talagang kilala ko siya. Akala ko noon, pwera na lang sa pagiging babaero ay mana ako sa kanya. Pero hindi rin pala. Hindi ako kasing cool o kasing flirt ng tatay ko. Hindi ako mahilig lumabas ng bahay, mas homebody ako. Akala ko din noon ay mahilig akong bumiyahe. Na-realize ko na hindi rin pala. Kinita ko pa ulit si John pero mas lalong naging masakit sa akin kasi habang tumatagal ay nakikita ko na mas mana talaga siya kay Papa. At oo nga pala, salesman ng mga pyesa ng kotse si John. Ito pa ang kwento niya. May naanakan siya sa Mindanao, sa Visayas at itong balak niyang pakasalan na taga Luzon. Pero para talaga siyang si Papa kasi hindi siya nagkukulang sa sustento sa lahat ng anak niya. Ang panganay niya ay kasing tanda lang ni Rihanna at yung sumunod ay matanda lang ng konti kay Kathy. Kung nalilito ka Papa Dudut ay mas lalo naman ako. Pero ano bang magagawa ko? Yan ang iniwan na buhay sa amin ng Papa ko. Ang problema ko lang ngayon ay yung galit na nararamdaman ko sa tatay ko ngayon. Bakit ngayon pa kung kailan wala na siya? Kung kailan hindi niya maipaliwanag ang sarili niya? Hindi ko din maipaliwanag sa sarili ko pero gusto kong makipagkitang muli kay John dahil parang nakikita ko si Papa sa kanya. Weird ba? Gusto kong magkwento pa siya sa akin ng mga napagkwentuhan nila ni Papa. Pero yun nga, lumalim ang sakit habang tumatagal. Sino ba ang dapat kong kausapin? Dapat ko bang aminin kay John ang galit ko sa tatay namin? Dapat ko bang sabihin sa kanya na naiingkit ako sa naging relasyon nila? Gusto kong mawala tong nararamdaman ko Papa Dudut. Ang nakakatawa nito, ang nanay ko, okay na. Parang dahil sa pagkamatay ng tatay ko ay naging maaliwalas ang buhay para sa kanya. Madalas niyang kausap si Rina at silang dalawa ay parang naging magakampi laban kay Angelo. Si Angelo naman wala nang pakialam sa amin at hindi na sumasagot sa text kapag kinukumusta namin yung kapatid namin. Ang sabi ng kapatid ko, nung in-stalk nila sa Facebook ay may bago na raw karelasyon na medyo mas bata lang sa tatay namin. Ang mga kapatid ko naman, okay na rin Papa Dudut. Nami-miss nila si Papa. Pero okay lang sila na may kuya pa sila. Pero lagi nilang sinasabi na ako ang totoo nilang kuya. Paminsan-minsan ay hinihiram din nila si Rihanna para mag-overnight sa bahay. So ako na lang talaga Papa Dudut. At gusto ko lang maintindihan kung bakit. Ang inyong kapuso at kabarangay, Jack aka Jacobo Jr. Forever.